Muli naman nagpulong ang lokal na Finance Committee ng San Nicolas upang repasuhin ang pagsasagawa muli ng pagpupulong mula sa ang local Finance Committee ng San Nicolas, Pangasinan upang repasuhin ang panukalang pondo sa iba't ibang sektor ngayong taon, kabilang sa mga tinalakay ng Special Education Fund para sa pagsasaayos ng mga pasilidad at kagamitan at programa para sa mga mag-aaral at ang Municipal Development Fund para naman sa unang quarter ng taon na umiikot sa pagpapabuti pa ng mga pampublikong pasilidad at infrastruktura tulad ng plaza, gymnasium at playground at iba pang gusali. Pagbibigay katiyakan naman ng pagpupulong ang para sa maayos at responsableng alokasyon ng pondo pagdating sa usaping edukasyon, infrastruktura at sa mga serbisyong panlipunan. Binigyang diin ng komite ang kahalagahan ng transparency at kaumahusay na pamamahala ng pondo para sa patuloy na pag-unlad ng bayan dahil natutugunan ang pangangailangan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.